Asan kaya si Kuya Bot? Hinahanap ko kanina pa. Aba, may umiiyak dito ha. May umiiyak. Sino kaya ito? Hoy. Hoy. Hoy, bakit ka umiiyak dyan? Oh no! Bakit ka iniwan? Ba't ako ang tinatanong mo? Hindi ko yan alam. Baka brinikan. Brinikan? Unsing taon tayong nagsasama. Unsing taon? Sinabay mo pa kay Katniel. Katniel na naman. Ayan ang sinasabi ko, puro na lang Katniel. Iningatan ko yung relasyon natin. Araw-araw tayong magkasama. Sino kaya ito? Oy, lumabas ka nga dyan, lumabas ka dyan, hindi kita makita. Bakit ka nga dyan na nasa loob dyan, lumabas ka dito? Kausapin mo ako dito sa labas, hindi na umiiyak ka dyan. Iningat-ingatan pa kita. Iningatan mo? Tapos pagkatapos ng unsing taon, iwalayan mo lang ako. Hiniwalayan ka? Ay, masaklap yung buhay mo. Isinabay mo pa sa Katniel. Katniel? Wala kayong puso. Lumabas ka nga dyan para magkausap tayo dito. Ayan lang. Ano ba nangyari sa'yo? Di niya na kaya ang problema. Iwan niya na ako. Ba't yung brief mo, ginawa mong sombrero? Kaya ngayon ang sabi ko, unsing taong kaming nagsama. O bakit nga susuot mo yung brief mo yan? Hindi pulit na pulit na. kayang saluhin. Hindi na Kaya kaya? unsing taong kami nagsasama, nagsurrender na siya. Ibig sabihin, unsing taon na din yan, na brief mo? Oo, sabay Hindi ko na talaga itong kaya. binili. Hindi na kayang saluhin yan. Lalo pang lumalaki yan. Nasaan ang puso mo? Narito nakakabit nga. Tingnan mo nga, ang laki-laki. Ang laki na talaga ng butas. Iyan, palitan mo na dyan. Sino magbibigay sa akin ng bago? Mahal na mahal ko to. Pangalan niya si Brenny. Brenny? Si Brenny to. Tingnan mo naman, Brenny, ang ginawa mo sa akin. Hindi na masasalo si Betlog. Betlog? Bakit ang laki na ng betlog mo? Tingnan mo nga, butas na. Palitan mo na nga yan. Huwag ka nang magmukmuk dyan. Huwag ka nang mag-iyak-iyak dyan. Walang forever. Wala talagang forever. Gutom lang yan. Kumain ka na. Tangali na. Alas 12 na. Sige na nga. Matulog na nga ako. Ang dami nating ano dyan. Pagkain dyan. Kumain ka dyan. Pati garter. Tingnan May mo. natutulog dyan sa kabila. May natutulog dyan ha. Pag iyan nagalit, bahala ka dyan. Ang bango-bango pa naman dito. Mabango yan? Unsing taon na. Mabango pa? Unsing taon. Walang laba-laba? Mabango pa? Tapos dadalhin mo lang ako. Sabay pa kayong mag-break. Bakit iniwala ka ng girlfriend mo? Sabay ng Katniel? Ito nga. Puro kayo Katniel. Tapos Bilang kita dyan ng anyel ha. Hindi kayo nga tayo na yan. Tingnan mo niya, binigay sa akin yung brief niya. Walang hiya yan.